she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, on my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind. Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, mag-unboxing tayo ng mystery box from Lazada. So, ito yung in-order ko sa Lazada. Dalawa siya. Isang gadget edition at isang makeup. Ewan ko, anong laman ito. Basta. Ano man ang gusto niyong unahin natin? Sagot kayo. Alin po? Alin po? Lazada! Ito from Lazada. Parang ano na. Oh my God. Parang... parang bukas na siya. Bukas na tayo. Ano ba yan? Ano kaya ito? Piling ko ano? Piling ko iPhone. Mag-on na yun. Piling ko iPhone to. Ano sa tingin niyo? Yan, from Lazada. Buti na lang may bubbles. Parang kahit na scam siya, meron naman ako pampalubag loob. Kasi favorite ko to, putok-putokin. Tingnan natin kung ano naman. Tingnan natin kung ano item. Ano to? Napakaswerte ko lang nakuha ko. Napakaswerte ko. Ano siya, ilalagay mo na siya dun. Tama-tama pala ito sa CR namin. Wala akong masabitan ng tuwalya, kaya siguro nabigyan ako ng ganito. Ito yun. Ano kaya ito? Mabulog. Tama! Mukha pa ako writer. Kay tatay na lang. So, ay, non-slip gloves. Akin na lang, works, mask, accessories. Ito, kompleto na ito, isa na. CR mo na ako. So yan, welcome back guys. Andito na ulit ako, nag-CR lang ako, ha? Nag-CR lang ako. So ito na yung last item natin. Hindi pa pala siya last. Meron pang dalawang item. Oh my God! Parang iba to! Iba to! iPhone case. So, iPhone case. Mama, alam na alam nila kung wala kang balot. Totoo. Bakit walang balot? Tsaka parang kilala ko to. iPhone case. Ang akit. Kamukha to yung case ko. Eh, nawawala siya. Ilang araw ko nang hinahanap. Bakit nandito to? Totoo. Iba to. May tao. Tatlong tao. Oh my God! Tatlong tao. 5! Ito yung lang. Tcharan! Oh my God! Oh my God! Sulit na sulit yung 249 guys. Tapos ito yung mga laman niya. Oh! Super sulit. Meron ako 5,000. Ito naman. Yes, ito po yun. Wala na tayong item. Wala na tayong item. Ubus na. Tapos ito yung naman. Oh my God, 5,000.
babalik muna natin ang item. Yan. Sulit po yung yung Lazada. Sulit na sulit. So, ito namang isa ang bubuksan natin. So, yung laman ito. iPhone. Feeling ko iPhone to. Meron siyang... Excuse me. Meron siyang letter. Basahin ko para sa inyo. Hindi siya basa. Ito. Dear customers, thank you for your support and we hope that you are satisfied with the products and services. We wish you a happy buying experience and we pray that you will leave us a good comment or feedback. We always offer you the best products and satisfactory services. Thank you! Yan. So yan, titignan natin kung anong laman niya. Grabe, nashock ako doon sa 5,000. Meron na ako pang tuition. Second year college na nga pala ako, SKL. So, ayan. Wait ako doon siya. Ito yung makeup naman. Ito, unang item ay Kylie Bright Lip Glaze Velvet. Oh, Kylie. Kahit anong pa sa divisory lang ito nabili, okay lang. Joke lang. Mamaya tatry ko. Sunod naman ay yung mini brow glass. Hindi ko siya alam kung paano. Nasaan laman yan? Ayun o. Okay. Para may guide ka kung paano mo ikilayin yung kilay mo. Meron na siyang pinaka-shade. Hindi siya makikita. Sulit. Hindi malaki. Kita. Pakalo siya. May guide sa likod kung paano gamitin. Para hindi ka na mahirapan mag-kilay. Kung hindi ka marunong mag-kilay, parang mas better siyang bumili ka para para gumanda yung kilay mo. Pag-ikilay mo kung sakali hindi ka marunong. Drawing guide. So yung next naman ay Satin BB. Parang BB cream din. Pero from Maybelline. Ayan. Ayan. BB cream. Bebe, walang nakita. Ayan. BB cream. Sun-Kissed Glow. Perfect for summer months. Ay, hindi na Tapos summer. summer. Okay lang. Gagamit ko din. So, yan. Ito na yung last item. Wow! Hindi ko Ay, alam. nakakatuwa naman kasi hindi pa siya expired. Ano yung expiration date hanggang 2022 pa. So, ito yung pinakamagandang item kasi hindi pa expired eh. So, ito. Siya ay highlighter and blusher. Blush on? Gustuhan ko to. Buksan mo nga. Just like secret. Tingnan natin. Baka kasi basag siya sa loob. Wow! Wow! Oh, highlighter mo to. Ayan. Tingnan siya. Ano yan? Paano yan? Blush on. Highlighter yun. Parang brown. Kulay. Itong isa, medyo red. Tapos itong isa, Ha? color brown. Ito. Pag ginuskus mo. Tingin. Kuskus. Ayan, tupod na ako. Red. Tapos itong isa brown. Parang pwede siya pang contour. Wow! So, Kylie. Try. Bawa. No. Parang siyang Beauty. parang matte. Lip tint ba to? Hindi pala lip tint eh. Parang siyang lipstick. Hindi lip. Oh my god. Ka-allergic. Ang ganda pag pinagsama red din yan. Okay lang lang. Nude. Okay lang. So, tingnan natin kung ano yung lahat na nakuha nating item. From dun sa isang box dito, tsaka dito sa main bag. Oh my
my God. Ang alam ko, gadget edition yung na-order ko. Pero hindi ko alam na. Pang ano pala siya. Sa mga kagamitang hindi ko matama. Yun na nakuha ko. Yes. Basta, nagustuhan ko din tong mini bro class drawing guide. Kasi, syempre, hindi kasi ako ganun kagaling, di ba, magkilay. Kaya, matatry ko din siya. Meron tayong highlighter, lipstick, BB cream, then yung mask nakuha natin, at yung sabitan ng kung anik-anik. Pwede sa kitchen or sa CR. Yan, papatong mo ng sandok, kung ano. So, syempre, yung pinaka-the best na nakuha ko ay ito, 5,000 pesos! Meron akong panggala. Ito may pang-vision. Paggagala. Ba't kayo tumatawa? It's a prank! Ano ba yun? Give it easy. Akin to! Kaya tiyo! Nakakuha na ako ng 5,000 pesos! Scammy! Ano ba yan? Bye! Bye 5K! Bakit hindi nakuha ko? Bye 5K! Ano ba to? Parang nga siyang panty ah. Bagay na bagay pala sa akin. Yan! Bagay na bagay. So, basta tayo mag-unboxing ng mystery box, and ang masasabi ko lang ay Maganda ba na? Saan galing dito? Kasi na pa yung malaki yung box. Saka yung wala, okay lang naman. Siguro nasa mga 70 pesos yung laman. Tapos 249. Tapos itong isa naman, yung big up edition. Super sulit naman siya. 200 lang. 200 pesos. Pero sulit naman yung laman niya. Yan. so yun guys, magpapalam na ako. Yun lang yung content ng video na to. I love you all guys. Pero ano. So, thank you for watching. Don't forget to subscribe. Just search my name, Iron Star Lupiga. Then, pag nakita niyo yung subscribe, click niyo lang yon. Tapos, kapag nakita niyo yung ring bell, magna-notify sa inyo yung mga susunod kong gagawin na vlogs. And, inaasahan ko na magka-comment kayo sa video na to kung ano yung mga gusto nyong mapanood sa susunod ko pang mga vlogs. Or kahit anong challenge yan or something, wag lang sasakay sa rides. Please, parang ako yun na. Lalo na wag sa AK. Hindi ako sumasakay ng rides. Baka mamatay ako. Pag ganun. Comment kayo. Mag-suggest Suggest ko kayo ng mga iba-vlog ko. Thank you!